Yo, what's up mga team kabady natin dyan and mga kabady? So, ito pong muli si chefJudzTV nagbabalik. Kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, please hit the notification bells and subscribe para lagi kang updated sa ating mga videos na i-upload. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na!
Maraming salamat sa umabot sa dulo ng ating video. So, shoutout po sa ating mga team kabady. Pinanguna siyempre ni Ma'am Pusong Ligaw, Tisoy Mix Travelers, Pit Malu PH, Papa Rams, si Kanotski TV Officials, JR Selvatec, Manoy Shelan Soler, si Ma'am Johara Duyang, si Sniper Dudes, at si admin ng ating team kabady, at sa lahat kay Sir Alex Cinco. Shout out sa inyo, sir. Ang team kabady, Bicolalong Kalbo Vlog, si Sir Danger Zone, si Sir Danny. Shout out po kay Shiny Vlogs ng Boreas Vloggers. Shout out din sa iyo, Shiny. And sa lahat po ng PGNT team, Team Malambing, kay Daddy Nico's Vlogs, kay Ma'am Patrice Variety Vlogs, kay Ma'am Rahum, and Dancing Queen, at sa lahat po ng solid and organic supporters ng chefJudzTV. Maraming salamat po sa inyo. So, hanggang dito na lamang po. Ito po si chefJudzTV. Hanggang sa muli.